daw titingin, ano? Meat. Lagay ko lang to dito sa labas. Choosing pa, no? Kasama na doon ako lang. No, thing. So, ito yung... Ito yung... Isang oras na lang, guys. Nandito pa yung aking bibingka sa labas. Ilagay ko ito sa oven. 1 last minute. 1 last hour. Kasi, umalis kasi kami. Yung kasama pong pala. So, ayan yung bibingka, kasaba. Sana maluto sila bago mag alas 12. 45. Okay. Dapat, ang plano ko dito, kung hindi kami umalis, umalis kami. Kaya kinapos na ako sa oras. Ito dapat i-grilled ko to, pero hindi na mangyayari ngayong gabi. Ilalagay na lang to sa table na ganito. Kasi gusto na to. Ayan guys, dalawa. Yung pangalawa, yung bango. Ay, ayan na si Lai. Kala ko tulog ka na, Lai. Hindi, pero pumikit ka na. Pumikit ka? Ayan, ilagay ko na to doon sa table. Ayan na yung so far. Ayan na yung ating handa. Na, ano na rin. Kahit pa paano, may handa na. I-ano lang natin tong... Paano tagal ba ito? Minute yung magika? O, i-full mo siya. Baka hindi mo naka-on, Pompal. Huh? Hey, I'm coming. He ain't coming. You're awake. It's almost 12. Yeah. Si Kuya na lang kasi ang gising. Go to sleep. Go to sleep. 11 na. Sila na lang ni Mark. Yung dalawa. Ay, sila nagpirito ng ano, spring roll. Take it tomorrow and you tomorrow. Wow. Kuha ako ng ano. Punta ko dito sa aking ano, sa aking hardin. Kuha ko ng pambansang garnishing. Yung aking parsley dito, guys. Pambansang garnishing. Ayan. Kuha tayo dito. Parang pang-garnish dun sa ating mga handa. Magbabalot pa ako ng mga regalo. Yung binili ni Jan. Kailangan ko pambalutin. Kasi si Kuya, hindi pa siya natutulog. Pitas lang tayo. Ang dami nitong dito. Oh. Ayan. Where are you going, honey? I'm making them prawn ones tomorrow. Yeah, the spring roll. Yeah. What's that? The garlic prawn spring roll? Yeah. Yeah. Kasi nagpiprito na kami. Yun nga, yung garlic prawn spring roll. Sabi niya, kung mayroon pa daw para bukas din. Kasi nga, dito sa Australia, ano siya, sila, nag-celebrate sila 25 in the morning. So, ito ba, ilagay natin yan dyan. And dito. Ay, hindi. Gagawin pala yun. Di ba lahat na ng parsley? Right, parsley. Di ba may masters doon? Inutos mo. Ayan. Nasaksak si Tony ng mag-charge. Okay. Ayan. Lahat parsley. Ayan dito din. Di ba? So, ayan. Yan na yan. Sabi ko mag-i-edit ako. Hindi, wala na tayong time mag-edit. Nandito pa yung mga babalutin ko, guys. And meron pa dun sa kwarto namin ni Jan. Ito yung dalawang unicorn. And dito yung ibang binili ni Jan. Games. Kasi nga, ang binili ni Jan, PS4. Kasi yun ang gustong-gusto ng mga bata. So, nandun sa kwarto yun. At saka yung ibang DVD. I don't know. Ganito ba?
Kinuha ko sa kwarto. Si kuya kasi gising pa. Sa sala sila natutulog. Gising pa si kuya. So, linagay ko dito sa yung PS4. Para hindi makita ni kuya na nililipat ko dito sa kwarto ni Holly para magbalot. Yan ang babalutin. Tulungan na ako ni nanay magbalot kasi hindi na kinaya ng oras ko, guys. So, tutulungan tayo ni nanay. I-timelapse ko na lang kayo, guys, ha. So, ito yung mga babalutin namin. And then, ito. Hindi ko alam, basta nakalagay PS4. 1 terabyte. Ayan. Okay. So, mahal pala to. Mahal pala to. Akala ko nito. Mahal pala to, Nay. 497 pala to. Mahal pala yan, Nay. Tinulong ako ni nanay magbalot ng mga regalo pero may 3 pa kaming babalutin. Kaso 5 minutes na lang. Christmas na. So, inaayos lang namin yung table. And ito yung kare-kare. Ay, wag kang akin. Ang init-init pumpal, ha? Ang init-init. Ayan. And yung bibingka, andun na. Okay, pumpal. Go. Ang init, ha? Okay, ikaw na talaga. Then, yung ayan, isa na lang natitira. Sana maluto siya bago mag-Christmas. Okay na to. Wait lang. Oh, ilang salad. Uy, macaroni pong pala. Saan? Ilalagay pa natin yun sa maayos na lalagyan pong pala. Dito na lang. You lovely stay. Kinukuha niya sa freezer yung macaroni kasi para mas madali siyang lumamig. Asan na? Wait pong pala. Ilagay natin yan sa magandang lalagyan. Ito, macaroni. Kasi siyang naiiba kung ilalagay mo siya sa table. Para siyang inodoro. Para siya renola. Renola pala. Sorry naman. Renola. 5 minutes. Ni Lola. 5 minutes. 5 minutes. Wait. Baka lang. Kaya. Sige. Nasaan yung pambansang garnishing kong ano? Ano garnishing? Tinapon nyo na yung daon-daon ko dito. Meron dito, oy. Meron pa dyan. Okay, ayusin mo yung pampal. Alin natin. Nangilang tissue. Nandiyan, nasaan? Wala. Pipitas na naman ako ng pambansang garnishing. Pambansang garnishing. Pambansang garnishing. Labas ulit tayo, guys. Madilim na dito. Pinatay ni Tony yung kasi nasisilaw siya doon sa may kwarto niya. Kuha lang tayong konti lang para sa ating macaroni salad. Okay lang naman yan. Magka-ano tayo ganyan. Kasi para masagana lang siya tingnan. Kasi mamaya na lang natin. Ayan siya, guys. Ang pambansang garnishing. Parsley. So, ayan na yung handa namin. Hinihintay na lang namin is yung cassava cake. So, ayan na yung bibingka. Ayan. Tinanggal ko na yung Tinanggal ko. Oh, my Merry Christmas! Dinala mo ba? Merry Christmas! Guys, Christmas na. It's Christmas. 1 minute pa pala. 2 minutes. 2 minutes pa pala, guys. Ayan. 2 minutes. Mag-lipstick daw. Mag-lipstick mo na. May 2 minutes kayo mag-lipstick. Yung aking Tagal nga mag-lipstick, 2 minutes. Okay. Wala pa. 2 minutes. Lipstick na pong pabilis. Guys. Merry Christmas, guys! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Thank you! Merry Christmas! Tatlo na lang tayo. 4 lang tayo. Si nanay na naiit pa siguro. Merry Christmas, Ito yung sa akin daw guys! ito. Merry Christmas! Kay Loveless Day.
Ay na pa. Hindi pa. Sa akin naman. Merry Christmas, guys! Everyone. Everyone ulit. Nasa si Nana. Merry Christmas, ma. Merry Christmas. Merry Christmas, Nanay. Merry Christmas. Merry Christmas, Nay. At least Merry Christmas. Okay, picture tayo. Picture na. Tapos kain na tayo. Kain ng gutom. Yung diet ko na, ano na. Bibingka ay yung ano kasaba na ng tulang. Kambal yung pagkain ng ganun. Hindi lahat man. I was walking down the street and you were there staring at me, standing there as if we should meet, and I knew we Pwede kayo magpalitan ng see. I've touched your soul and then I knew Picture kami, di ba? Take turns. Ang nangyari sa amin. Kasaba. Hindi, ano lang naman yan. Yung, ano lang yan. Yung condense lang naman yan. Pero yung ano yan, hindi naman siya sunod doon. Yung toppings lang naman. Kasi, picture pa mo. Ilagay na natin yung doon. Merry Christmas! Merry Christmas. Yung ano, yung kasaba, binalik ko. Thank you, Manay. You're Thank you. welcome. Merry Christmas, Pongka. Thank you. I love you. Bye. Bye. Kain. Kain tayo. Dito yung kabilang angle mo. Merry Christmas! Sige, iyak na tayo. Ang ganyan. Joke lang. Hindi ka kita dito. Nandun si Papa, guys. Hindi siya makita. Ang buhok ko. There. Okay. Yan naman. Kitang-kita yun. Sarap. Nagutom ako eh. Ganun yung gumain. Okay. Ang kare-kare ba? Huwag mong ipalihog na kasi mainit. Kao naman. Kanina ka pa walang kain. Naghintay sila ng ano. Yung sobrang na. YouTube ko Hindi ako kakain. Kailangan naman. I was walking down the street Pinapunta dalagyan ko ng kayo. Ako na. staring at me, Ako na ang galaga sa inyo. standing Ikaw din. there Sila. as if we should meet, Sila ay ayaw. Ikaw, ayaw mo na. Merry Christmas naman. Sige. see. Wala tayong pagtulak naman. Bye. Diba? Thank you. Ah. Salamat. Medyo nice. Basta mamawit lang. Ay, Diyos ko. Ano mo nga to? Puro na. Tanggalin mo na kaya. Wait. Puro ka na, uy. Sino naman tumas? Ano? Hindi na kailangan na. Talo pa lang si Auntie Lidson. Parang may pambato din ako. Ayun sa may pambato eh. Talo pa lang si Auntie. Pampalyan si Auntie. Sakali ko si Chon, number 1 sa Cebu. Yan. Si Nanay. Talo pa to ng si Auntie. Talo pa lang dito si Chon eh. Yung ano talaga. Sarap talaga. Maliit lang ang ginawa natin. lahat. Lahat nice. Si Nanay, hindi naman nakikita sa aking vlog. Yan ang star ng aking Christmas ngayon. Hindi sila. All girls. Ayan si Nanay. Happy ka, Nay? Sobra. Sobra. Very good, Nay. Thank you, Day. Chona. You're welcome, Nanay. Chona. Next time na ulit, Nay. Mm-mm. Dito ulit.
Kainin natin ito. Ang bugira pagod ko dito na. Hindi siya Nakasama ko nakakaintindi yung mo na. mga- Hindi ka siya nakakaintindi mo. Nagyayabang pa Tagalog. ako doon na ano. Hindi ako. Kasama niya yung mga inday. Kasi marami Kasama ko yung mga enday. Yung sabi nanay. Sabi niya, gets mo ako sa kanila, oo. Sabihin mo naman sa ayan, Diyos ko, ang dami nyo. Shout out. Kinain na. Kung hindi naman sa pag-ano ha, umuwi ako. Di ba isang baryo yung Pompal? Alam mo yung isang baryong ganon? Nung dumating talaga, gumanon yung tao. Di ba walang nakaano? Gumanon talaga kambal yung tao. As in, Napabayaan ko yung ano. Yung ano ko yun. Ano ba? Tinatawag, Nagsilabasan sila, gumanon. Yung para makita mo isang kalye, tapos gumanon yung mga tao talaga as in. tinatawag ako ng aking kasama. Sana hindi siya nasunog. Ayan, okay naman. Hindi pa. Konti pa. Yan ka muna. Hindi naman patitig mo kasi slabi siya ako. Pero, ganoon talaga yung iba ko sa kanila. Minutes. Sarap ng kainan namin, guys. Tapos lalo na kasi vlogger na. So, May pambato daw ito. Ano pambato mo pambato? saan bininyagan si Mark? Max. Ayan. Talo pa yan ng Maxis. Ang ano, yung caldereta. Kaldereta. Ito yung caldereta pambato. Correct. Di ba huling-huli ka doon? Hindi, totoo. Ayun, Maxis. Kari-kari nga. Kari-kari, ano, mahal pa naman. 900 ata yun eh. Tapos Isa puros ko lang din. ano, Tapos puros lang. masabaw kumpal. Ayoko na, Napapagod nakakapagod. na siya. Gusto ko ganito lang. Hindi Para, niya naman ikaw ang magluluto, ah. iba na Ito ba? yun, Nay. Iba na ang lasa. Gusto niya siya. Gusto ko ako talaga. Stressful pag may ano. Kita niyo ba yun? Ang sarap, diba? Juicy. Tingnan nyo, guys. Sarap. Dahil malakas talaga yung ano sa atin. Bagyo? Ayan na yung cassava cake, guys. Naremedyohan na. Hindi na siya sunog. Ano, kaya pa. Tulala na sila. Ikaw lang, kaya pa. Nagkatatlo ka kanin? Ikaw, si Pompal isang kaldero. One lang. One whole. Kami- One whole rice cook. Kami, yung cook namin, siya ang nakaubos ng bitig. Ano lang Ako, kalahati nag-Christmas ako ng Coke, oh. Nabinyagan. Nabinyagan na siya ng Grabe coke. taste ako. Ikaw nakaubos ng coke, Uy, Pompal. hindi po ubus Si nanay. Okay ka pa dyan, Nay? Busog na ako dahil. Busog na siya. Kakain pa tayo nito na yun. May dessert pa. Ikaw mo kasing kumain mo na madami. kape. Inom ng coke. Guys, sobrang busog. Ayan. Si Pompal, nabara ng nanay niya. Kasi kakatapos lang namin. As in ha, ngayon lang. Dessert na siya. Kasi sayang naman, nag-effort si Sabi ng nanay niya, kakain ka agad. Pinipahinga ka muna. Ayun na ano mga kutsara. Yung gaso sa kanya, nababa. Pinapatanggal niya ng umbra kasi hindi na siya makahinga. Ay, wala. Naka-strapless ka po wala. Guys, magbagong buhay na tayo. Mag-diet na tayo. Hindi siya Pompal. makahinga ka na. Nakakahinga na ako. Kain ka na naman. Kakain na ako ng ano. Bubelo lang ako, guys. Ayun, kakain siya ng dessert. Tapos kakain ba yan sa namibibing ka Siyempre. sabi niya. Aristocrat yun. Sabi mo eh, mas masarap sa aristocrat, di. Oo nga. Di ba? Si nanay yun. Ang dami si nanay sinasabing Mga katapat mo. Mga katapat pero Kaya nga, ano ba yun? Ano nga ta ulit kambal? Ito pa. Ano to kambal? bichado. Sabi nila ano, Sarap. kaya daw. Guys, ang sarap ni Pompal magluto talaga. Hindi yan niluluto. Sinungaling talaga to. Hindi ko yan niluto. Ginawa lang. Hindi na talaga ako naniniwala kay Pompal. Ako nawala sana. Ito ba? Hindi na. Ano? Ano pa na yan? Siya lang ang nagdi-dessert kasi kami talaga busog pa siya talaga. Hindi kasi ako kumain masyado. Oy, excuse me, yung lechon. Ikaw nakaano. Ang sarap talaga. Kami ni nanay, pahinga muna kami Tamang nilalay. timpla, tamang tamis. Tamang tamis. Nakakauna. Anong next yan? Anong next? Bingka. Ito yung next na daw.
Bibingka. And, Alisin natin to. paano yan? Makakatulog ka kaya niya? Hindi yan siya matutulog. Matutulog. Kahit sobrang busog ko, natutulog ako. Gising ko sa trabaho, natutulog pa rin ako, ma. Gusto mo gikat ka sa trabaho? Kumakain kasi kami. Wala ka. Sabi niya, gutom ko eh. Walang kainan. Ay, pala sila. Reklamo. Sorry, Lord. Sorry talaga. Hindi ako nagreklamo. Sobrang busog na busog ko talaga. Kain ka na naman. Siya lang talaga. Tapos, Alam mo, ang sarap. kanina pa kami tapos, guys. Hindi mo naman kailangan talagang kainin. Tikim ka lang, anong Hindi kaya lasa. tikim yung sa kanya lamon, guys. Ayun ang nanay, magkakapatunay. Lamon. Tikim talaga? Ang tikim isang kutsara. Dahil sa 27, magme-message sila as if parang nangako na ako. Babalik na ako sa trabaho. Huwag tayo mag-message. Mag-message ka para makonsensya ako. Huwag na. Ilagay Bagong mo. buhay na tayo, guys. Abangan niyo after 3 months, Balik kayo sa channel ko. Ilang kung kilo ka na ano ngayon? ako. 200. Wala na lang mga kilo-kilo. Hindi pa pala ako tapos magluto, guys. Sabi mo sa akin, Be, yung ano. Kasi binili ni Jen na lutuin ko raw yung noodles para yung, alam niyo yung orange ang sauce. Yung cold noodles ang tawag dito sa Australia. So, papakulang ko na yung noodles para bukas malamig na siya. Kabilin-bilinan niya yung sa akin. Wait lang. Tinatago na namin yung mga natirang pagkain. Pero ito talaga hindi siya paawat. Siya na naman ang nauna. Hindi pa kami nag-discuss. Siya na naman, oh. Ano yan? Bibingka. Okay? Okay. Really good. Gusto mo? Ayun yung kasaba, guys. So, siya naman nauna. Si nanay, sabi namin, wag na siya magugas kasi bukas na lang. Yun si nanay. Oh. Para bukas, hindi. Ayaw niya paawat din. So, ito na yung request niya na cold salad. Masarap to, guys. Ito yung sauce niya. Oh. Yung tangy sauce. Pangalan? Tangy. Kapit ka. Magkain ng pagkain. Nahihiya naman kami doon sa aking bisita yun. Ayun yung nakadikit na po siya sa mesa. Diyan na siya matutulog. Pag walang pagkain, usually natutulog na ako ng mga 12 eh. Ngayon, ulam pa. Tapos na kayo maglinis sa kusina. Nagpatulong ako kay Pongpal para balutin to. Ito yung kay Aliyah at kay Holly na uniform. And ito yung regalo ko para kay Jan. Ito na lang naman yung babalutin. Ano? Wait. Guys, tapos na kami magpalit. Tinulungan ako ni Pongpal siya ni nanay. Hello. Hello. Ano na, 2:42 na. Ang gagawin ko ay si Jan. Okay, good night, night. Ayan na yung mga regalo lahat. Good night, night. Ang gagawin ko ay si Jan. Ang ginawa ni Jan. Inano niya na yung gatas dito. Si Jan ang gumawa kanina kasi nagising siya. Ang gagawin ko ay yung ano yung chimney. Ang gagawin ko. Chimney. Kunwari. Lakad. Father Christmas. Kunwari, yan yung bakas ni Father Christmas. Papunta doon sa kwarto. Bukas lang ako ng kamay. Sige, close ko na tong vlog, guys. Yun na yung vlog natin. Okay, guys. Good night. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night, guys. Bye. Merry Christmas. Paradise time.